And we are currently on our video number 6 sa series po na ito. So kung gusto niyo pong maging updated sa tuwing may i-upload tayo na bagong video, click niyo lang po ang subscribe button and then hit the bell to get notified. You are watching Puyatola, ang channel po para sa mga puyat sa gabi at puyat sa umaga. At ito po ang inyong Ate Maggie. So para sa ating videos number 1 to 5, that comprises our Excel Basic series. So kung napanood nyo na po mula 1 to 5, I'm sure you are equipped enough para makagawa tayo ng mga decent reports. And kung palagi nyo na po siyang ginagawa, mahahasa ng mahahasa, mapapolish po ang inyong reporting and validation skills. So para sa ating video number 6, we will talk about slicer, calculated fields, and we will do a sample HT report. Again, para po sa ating mga sample report na pinapakita sa ating demo, ang mga names po at saka information doon ay kathang-isip lamang at hindi po sinasadya kung meron man pagkakatulad sa tunay na buhay. So, bago ko po simulan ang ating demo, gusto ko po sana mag-shoutout sa mga kaibigan natin dyan sa VXI Panorama 2, specifically sa ISM at 2, sa aking favorite na OM. Isa sa mga paborito ko, gwapong-gwapo si OM Wake Cabe. Gayon din po ang mga transitioner from WU to AT&T ISM2. Hello po sa inyong lahat and thank you for watching. Okay, start na tayo. So, meron po tayong dalawang pivot tables na gagawin. So again, ito pong slicer at saka calculated fields. Ito po ay mga powerful tools na kapag in-incorporate nyo po sa inyong mga pivot table reporting ay magiging medyo astig at mas madali ang buhay. At paulit-ulit ko pong sinasabi, syempre sa ating mga video, working smart is better than working hard. Of course, kung working hard na kayo at working smart pa at the same time, edi bonggang-bongga na ang inyong buhay. So, meron tayo ditong simple data table and meron din tayong medyo complicated. So, ano nga ba itong slicer, no? Ang slicer po ay isang interactive way of filtering your pivot table. So, ang kanyang pong function ay katulad din ng function ng filter field, except that hindi nyo na kailangan mamili sa mga drop-down option. So, to start with, gawa tayo ng isang basic pivot table. So, andito ang ating walang katapusang sales ng sandwich, cold beverage, donuts, hot beverage. And ang ating mga cashier, si Antonio, si Lindsay, si Brittany. Okay, so again, para makagawa tayo ng mabilisang pivot table, punta lang kayo sa start ng table, Control Shift arrow right, and then arrow down, insert. Siyempre, ang tagal-tagal niyang bumukas. Okay, pivot table. So since maliit lang naman po yung ating raw data set. Dito na lang tayo sa existing worksheet. Click nyo lang yung radio button na yon. Push nyo yung arrow up na yon. And then, piliin nyo saan nyo gustong magsimula. Okay, kailangan magsimula para may matapos. Okay, so gawa tayo ng basic pivot na ko-compute kung magkano ang nabenta ng bawat cashier. So, dito sa row, lagay natin ang items. Sa columns, ang mga cashier at ang amount ay dito. So, palitan natin ang name nito. Gusto ko ay sales. And then, gusto ko, syempre, dahil Pinoy naman tayo, gamitin naman natin ngayon ang peso sign, currency, and then 2 decimal place, okay? Medyo nagbabagal ang aking PC, buti pa siya mabagal. Okay, nakita niyo naman po si Lindsay, wala siyang nabentang milkshake, so lagyan natin ng value ang mga blank na items. So right-click, pivot table option. For empty cell shows, lagay na lang natin ng dash. Tapos, i-uncheck natin yung auto-fit column width on update para hindi nag-iiba-iba yung kanyang column size. Okay? So, yan na siya. Gusto kong tanggalin yung row label tsaka column label. Punta tayo sa pivot table analyze. Then, click si field header. Okay? Then, gawin nating filter si month. Okay? Then, gawa pa tayo ng isa. So, to duplicate your table,
Yan. So, copyhin nyo lang siya. And this time, gusto ko naman makukuha kung ilan yung nabenta nila per item. So, sold items, count. Okay na ako dyan. Alright. So, eto pong month, kung makita nyo, yan yung filter. So, yan po, yung eksaktong trabaho po ng drop-down filter na yan, yun din po ang trabaho ni Slicer. Pero, mas bongga lang siya. So, tingnan natin na. So, kung halimbawa gusto kong makita yung sales ko nung month of June, so, kailangan kong i-click tong drop-down, then i-check ko to para ma-activate yung mga items, and then June. Gayun din, so nakita niyo nag-change, 'di ba? Dito naman sa sold items, gusto kong piliin si June. Select ko 'to to activate the choices and then click June. Okay. So simple lang 'tong pivot table na 'to. Pero what if halimbawa, meron na kayo nasa November na kayo and you are running a report for January to November. So maghahanap pa kayo diyan ng month. So, may mga time na hundreds talaga yung options sa drop-down filter. So, medyo nakakalito. So, yan. So, naka-June na silang dalawa. So, what the slicer does is, papalitan niya lang yung trabaho nito. So, anong gagawin nyo? Click lang po kayo anywhere dun sa ating pivot table and then click nyo po yung pivot table analyze, then insert slicer. So, alisin ko na muna to. Okay. So, pili ka muna ng filter mo. So, month lang yung gusto ko. Then, alisin ko muna to. Ano? So, pwede natin siyang i-move. Yan. Pwede nating liitan. Okay. So, pag ni-right click nyo yan, pwede nyo rin po siyang lagyan ng iba't ibang properties. Halimbawa, gusto nyo po na itong, kung nakikita nyo yung ating slicer, June sa ibabaw, July sa ilalim. So, kung gusto nyo po na gawing dalawang column siya, ayan, June and July. So, kung nakikita nyo po yung X na to, kapag naka-activate yung red, ibig sabihin may filter na naka-choose. So, pag in-X ko yan, makikita nyo na wala yung filter niya rito. So, nag-work siya at the same time, acting like the same job as the filter does. So, pwede rin gawing 3, 4, o kung ilan ang gusto nyo. Pero, dalawa lang naman muna kasi dalawa lang naman yung months natin. And then, halimbawa, tanggalin natin to. Halimbawa, nag-design kayo sa inyong pivot table, banded rows, banded columns, and gusto ko ay orange. Yan. So, ang inyo pong slicer, pwede nyo rin pong i-follow yung format. So, click nyo lang po yung slicer and then slicer tab. And then, makikita nyo may mga choices na po kayo dyan kung anong gusto nyong kulay. Okay? Para makaturno siya. Yan. So, pwede kayong mamili. So, kung wala dyan sa mga colors na yan yung gusto nyo, pwede nyo pong page layout. And then, dito po sa left side, magkakaroon yan ng drop-down option with regards dun sa colors. So, mamili po kayo ng theme. Bakit kaya ang bagal niya, no? Yan. So, violet. So, again, kapag pinalitan nyo po ang inyong colors sa page layout, lahat na po ng Excel na bubuksan nyo ay mag-follow ng same color theme. Okay, so for now, yan lang naman muna ang gagawin natin. So ano ba ang powerful dito sa ating slicer? Yan. So what's powerful dito sa slicer natin? Nakita nyo, di ba? Dito ko siya kinuha. In-insert ko yung slicer. So kung ano ang i-click ko dito, June, dito siya mag-change. Right? So sa ganyang pagkakataon, pwede na po natin tanggalin tong filter na to. Okay? Lagay natin siya sa itaas. So, click ko si June, magpapalit pa rin siya. Click ko si July, magpapalit siya. Alisin ko yung filter, then babalik siya sa dati. Ang maganda po dito sa slicer, pwede po natin gamitin yung isang slicer lang sa multiple pivot table. So, dito tanggalin ko na rin yung month. Right.
So, anong gagawin natin? So, right-click lang po natin si slicer, then report connection. So, makikita nyo po na by default, nandito siya kay pivot table 1 nakakonect. Pero, pwede nyo rin po siya i-connect with pivot table 2 at the same time. So, kung meron kayong 5, 10 pivot table dito, pwede nyo pong i-check lahat yon para po pag pumili kayo ng filter sa slicer, lahat po ng table na yon ay mag-o-auto filter. Okay. So, yan. So, click natin si June. Makita nyo, di ba, pareha siyang nag-change. Lipat nga natin to dito. Yan. Yan. So, click ko si July. Nakita nyo, di ba, nagbabago siya. So, noong July, wala palang benta si Antonio. So, saan kaya nagpunta tong batang to? Nung wala siyang bentang salad tsaka milkshake. Yan. So, ganyan lang po kadali ang paggamit ng slicer. So, it acts like a filter. Well, it actually acts as a filter without choosing from the drop-down. So, kung madaming mga months, pwede nyo naman po yung i-extend, palakihin nyo. O yan, pwede niya siyang ilipat-lipat. Pero in the event po na ayaw nyo po siyang ilipat, pwede nyo naman pong i-disable yung resizing and moving para kung nasaan nyo lang po siya nilagay at kung gaano kalaki nyo lang po siya nilagay, dun lang po yung pwesto niya forever. Ang pwede lang po nilang gawin is mamili-mili sa filter. So, that's the disable, resizing and moving. Pag in-check ko po yan, pwede ko na naman siyang palitan. Right? O, di ba? Ang dali lang ni slicer. Next, we will go on the calculated fields. So, mamaya babalikan natin itong si sales. Okay? So, dito po sa calls tab, medyo maliliit yung letter. So, kung gusto yung palakihan, click nyo lang po si control and then yung mouse nyo po is scroll up nyo lang. Ayan, lalaki na siya. So, yan. So, ito po ay isang basic raw data na ma-extract mo sa ating CMS. So, again, lahat po ng information na nandito ay pawang kathang-isip lamang. Okay? So, gawa tayo ng pivot table. Since malaki yung ating data sets, gusto kong gumawa ng pivot table naman sa iba pang tab. So, again, punta ka sa simula ng table, Control Shift arrow right, arrow down, insert, pivot table, and then new worksheet. So, dito na siya. So, gawin natin itong HT report. So, gawa tayo ng mabilisang pivot table. So, gusto ko nandyan si team leader, si operator ID, si agent name. Tapos, gusto ko nandyan si ACD call, si talk time, si hold time, si ACW at saka si transfer. Then, isa-isa po natin siyang i-format. So, napapangitan ako dito sa ating row labels. So, gawin natin siyang tabular format, drop-down, field setting, layout and print, show items in tabular form, okay. Then, same goes with the operator ID, layout and print, show items in tabular form, okay. So, ayoko ng total niya bawat operator ID. So, right-click doon, then uncheck the subtotal OPR ID. So, ayan. So, isa-isahin naman natin na i-edit ito. Si ACD calls, ito rin po yung ating calls handled. And tama, count lang siya, okay. Si talk time, so, pwede ng talk time. So, lagyan lang natin ng space. At saka ayoko ng all caps. So, guys, ito email etiquette 101. Saka sa chat, no? Kapag kayo ay na-promote na at mag-email kayo or mag-chat, avoid nyo po yung all caps na font. Kasi sinasuggest doon ng nagbibigay ka ng emphasis or galit ka. So, iwasan po natin ang ating mga capital bold font. So, hold time. Okay, gusto ko pong number format ay 2 decimal place lang. Okay, same din dito sa talk time. Hindi ko siya napalitan. Okay, so nag-iingay naman ang aking dogski. That is Bruno. Okay, sum of ACW. Palitan ko naman po ng ACW lang. Pero dahil may ACW na name, lagyan ko naman ng underscore para lang maging unique siya. Okay. Tapos yung transfer,
Palitan natin ng transferred calls. Okay, yan. So, gitna lang natin siya ng konti. Okay, and then lagyan natin ng design. So, gusto ko si banded kasi nagkakaroon siya ng emphasis in between rows and columns. Yan, o, di ba? Saglit lang nakagawa na tayo ng basic HT report. Now, ano po ba yung calculated fields? Halimbawa, si HT gusto mong makuha. So, ang basic calculation na gagamitin natin sa HT, ito basic lang hindi ibig sabihin ito ganito ang computation sa inyong account. You should always consult your team lead para malaman kung ano ang calculation. So, halimbawa, meron tayong dalawang options para makuha ang HT sa pivot. So, magdadagdag ka ng column kay mga HT. So, halimbawa, ang HT computation is sum ni talk time plus hold time plus ACW. Divide mo siya sa number of calls handled. So, pwede nga ng HT. Yan. So, ayoko ng madaming decimal place. Format cells, number. Ayan. So, yan ang yung HT. So, kaya lang guys, kapag nagdagdag ng column sa iyong raw data at sinave mo siya, tingnan mong mangyayari, no? 57 kilobytes lang ang ating original file. So, pag sinave ko yan with all the formula, and of course, yung pivot table na ginawa natin kanina, nag-add din yon, di ba? So, naging 107 kilobytes na siya. So, alisin na muna natin si HT. So, that is one way. So, guys, the more na ini-injectan nyo ng mga formula ang inyong Excel file, padami ng padami, pabigat ng pabigat. So, kung magiging analyst kayo in the future, you will be working with thousands and thousands of data. So, importante makasave kayo ng space. So, ang calculated field ay the same way din, maglalagay tayo ng computation pero directly embedded siya sa ating pivot table. So, paano natin siya gagawin? So, click kayo anywhere sa inyong mga pivot tables, pivot analyze, and then fields, items, and sets, calculated field. So, anong ipapangalan natin sa hinahanap natin? HT. So, lagay mo dito yung formula. So, ang HT natin is the sum ni talk time plus hold time plus ACW. Divide mo siya sa ACD calls. Okay na. So, ayan. So, nagdagdag siya dito ng isang field kahit wala naman siya sa raw data natin, si HT. Kasi, naka-bake na siya internally doon sa yung pivot cache na meron kang additional na calculated field na gagamitin. So, ang calculated field by default ay nakalagay siya as sum. Pero kahit count, average, max ang gamitin mo dyan, wala rin po yung impact dun sa kalalabasan ng iyong sagot. Hindi kagaya sa regular field. Kasi po, ang fina-follow ni calculated fields is kung ano yung mismong formula na in-inject mo dun sa calculated field, yun ang susundin niya. Pero by default, naka-choose po dito sa summarize values by is si sum. So, palitan natin to. Lagyan natin ng HT. Number format, gawin natin 2 decimal places lang. Okay. So, ayan na po ang inyong HT. So, kanina, di ba, naging 107 kilobytes siya. So, tinanggal ko yung formula, isi-save ko ulit siya ngayon. Tingnan natin kung nakatipid ba tayo ng size. So, di ba? Nakatipid tayo ng ilan? 9 kilobytes. So, sasabihin nyo, ang liit lang naman ng 9 kilobytes. Yes, that is only 9 kilobytes kasi napakaliit lang po ng pivot table na ginagawa natin. Pero kung libo-libo na po yung mga information na nandiyan, malaking space po ang inyong matitipid. At the same time, habang nagdadagdag kayo ng information dito, kailangan ibababa nyo pa rin ang ibababa yung formula na ginawa nyo rito. Kasi syempre, from time to time, day after day, magdadagdag kayo ng information sa bawat araw na lumilipas, iduduktong nyo yun doon sa inyong raw data. So, syempre yung formula niyan, padami din ng padami. Okay?
So, ayan na ang ating basic HT report. So, halimbawa, gusto mo pang makuha yung transfer rate. So, pwede ka pang magdagdag ng calculated field. So, lagay natin dito transfers. So, anong formula ng transfer? So, transfer divided by the ACD calls. Okay. So, eto naman, gusto naman natin dito ay percentage naman. Yan. Okay, so ito na ngayon yung inyong transfer rate. So, tingnan natin kung tama So, equals, ang transfer niya ay isa, ang calls handled niya ay 26, 1 over 26. So, tama ba? 38.462 or 3.85. Siyempre, pag pinalitan natin yan ng percentage to decimal place, ganun din po ang kalalabasan. So, tama. Diba? So, yan. Napakasimple lang po ng ating HT report. So, halimbawa, gusto mo pang gumawa ng isang HT report, pwede natin itong gamitan ng slicer, no? Halimbawa, gawa pa tayo dito ng isa. O, halimbawa, dito gusto mo ng mga agents lang. So, alisin natin yung field. So, alisin natin si team lead dito. So, puro agents lang dito. So, dito naman sa second table, gusto mo puro TL lang. Okay? So, pwede ka pang gumawa ng isa. Gusto mo naman dito, puro skills lang. Skills. Ayan. Okay. O yan, meron tayong tatlong pivot table. So, pwede na tayo ditong gumawa ng slicer. So, click ka lang kahit dyan sa tatlong yan. Analyze, insert slicer. So, anong slicer ang gusto mo? Wala pala tayong month dito, no? So, pwede tayong mag-insert ng month or dito sa raw data natin, insert tayo ng month. So, para makuha mo yung month out of the date, ito lang yung formula, napakadali lang, equals text. Refer ka dun kung anong date yung hinahanap mo, comma, and then sabihin mo kung anong format. So, pag 4 na M, sabihin buo yung month. Pag 2 lang is 2 letters lang. Okay? So, June, and then double-click mo yan, then okay. Alt EST para yung format magbago. Ayan. So ngayon, para ma-capture ni pivot table mo itong si June, taka dun sa HT, pivot table analyze, source data, extend mo lang ng 1 column from M naging N. Okay. So makikita mo nandito na si month. Okay, ganun din gawin mo dito. So, guys, kung kinonvert nyo muna sa table ang inyong raw data sa pamamagitan ng Control-T, hindi nyo na to kailangan gawin kasi automatic na siyang mag-a-adjust. Pero dahil hindi ko siya kinonvert as table, kailangan ko tong gawin para makuha niya yung idinagdag natin na column. Right. So, ayan na si month. So, refresh nyo lang siya. Refresh. Nag-auto-refresh naman siya, guys. But just to make sure na na-update yung data, kailangan mag-refresh kayo pag may binabago. Okay? So, gawa tayo ng slicer for the month. Pivot table analyze, insert slicer. Kita niyo, dito na si month. Okay. Ayan. Masyadong lumaki. So, size and properties. So, 2. Ayan. Para lumiit siya. Okay na, 5 na to. Then, slicer. Siyempre, gusto ko kakulay. Hindi pa din. Hindi pa din. Ito na lang, malapit-lapit. Yan. Okay, so guys, tingnan nyo ha kung paano siya magbabago. Pag kinlik ko si June, diba? 3 sila hindi nagbago. Isa lang. Kasi dito ko lang siya ikinlik So, para magbago silang 3, guys, click nyo to, right click, report connection, and ilagay nyo yung 3 pivot table. Okay, so pag kinlik ko si June, diba, 3 sila na nag-change. So, nung June, si TL Sam Sonata lang pala ang may calls, at ang calls lang nila is
EU426, kung ano man yan, hindi ko po alam. And then, nung July, eto naman po, lahat sila nag-calls na, nadagdagan na sila ng US skills, nagbago lahat. Pag in-filter ko to, see, nagbabago silang tatlo. So, pwede nyo pong gamitin ng slicer to connect and filter simultaneously kung ilang pivot table man ang gusto nyo. So, para lang po yang mang-inasal, only rice, only sabaw, pero minsan maghihintay ka ng matagal. So guys, ito po yung ating video number 6 ng ating Excel 101 series. And sa mga nagtatanong naman po kung paano natin ginagawa ang ating mga cool at magandang mga PowerPoint slides, huwag kayong mag-alala, meron na po tayong mga videos na i-upload soon para sa atin naman pong PowerPoint 101. So, abangan nyo lang po yan. And this concludes our video number 6 ng Excel 101 series. Again, ito po ang inyong ate Maggie. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe and i-hit nyo ang iyong bell. And guys, kung meron po kayong gustong ipa-shoutout sa ating mga future videos, pwede po kayo mag-message sa ating Facebook page na Puya Tola. Send lang kayo ng message. Sabihin nyo kung sino gusto nyo ipa-shoutout, kung ano man ang okasyon, or kung may dahilan ba ba't siya gustong ipa-shoutout, or dahil type nyo lang. At isi-shoutout po natin yan pailan-ilan sa ating mga video. Okay? So, hello po sa mga friends natin dyan again sa ISM2. Si OMWay po ay nasa Taipei ngayon. He is sharpening the saw. Hello, OMWay. I so miss you. Again, this is your Ate Maggie, concluding video number 6 ng ating Excel 101 series. I wish you all guys have a wonderful day.